Tignan natin ang galing ng bakla. Sabi na nga po, Barbie. Sabi na nga po, Barbie. Hey guys! Welcome back to our channel, and for this video ay gagawin namin ang Boyfriend Does My Makeup Challenge. Bali. Okay, nag-ano na yan ha, naglaladlad na. Okay, for this video ay susubukan ni Nap na make-upan ako. Tignan natin ang galing ng bakla. Sabi na nga po, Barbie. Sabi na nga po, Barbie. Tignan natin. Barilan daw. Dito natin makikita kung dati ba talaga babae si Nap. Nandito lahat ng makeup sa ibaba. Tapos siya na bahala kung anong gagawin niya. Nag-practice ka ba? Hindi. Or... Marunong naman ako mag-drawing. Hindi nga ako pumupunta sa mga swimming. Ano? Hindi ako pumupunta sa mga swimming. Magaling nga mag-drawing. Hindi ko na-gets. Are you ready? Ready? Are you ready? I'm ready. Totoo. Okay. Ako hindi. One eternity later. Ngayon, kikilayan ko muna si Lanis. Ganyan pang feeling eh. Nay? Oh, wala Ano kang ba pakialam. nauuna sa makeup? Yung mukha. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Huwag ka makialam. Foundation. Foundation ba yan? Wala mo makikialam. Bakit gano'n? Bakit nang kanta na ito? Kasi yung kalahati, iba rin. Hindi Halloween na. Hindi ba puti, baliw? Nakalat ko lang. Ganun. Ano ito? Pinapanday ko lang. Parang maputi na yan. Hindi, ayos. Hindi nga pantay. One eternity later. Sunod ay kilay. Kilay agad. Ano ba dito yung pangkilay mo? Huwag kang malikot. Nakita ko ganito yung ginagawa. Tapos, kukalayan. Oh! So weird! Huwag ka malikot. Walang pakialamanan. Di ba may ginagamit ng parang brush? Ito yun eh. Ano ba? Wala kami na. Ganda! Kabila. Tingnan mo yung kabila. Kabila. Bitin. Mahirap pala mag-fake. Ito yung napapanood ko. Napatangan sa yung ilaw. Itong mga likot. Tama ba yung brush? Ewan ko. Walang makikialam. Yabang, tatangos ang ilaw. Bakit? Dito ka na.
Ito ba yun? Ito ba yun? Ito ba yun yung maputi? Papatong kasi natin itong ilanis. Tango! Wala nangyari. Ay, may linya, oh. May line. Oh. Blush on. Ito ba yung pang blush on? Ito, di ba? Ito yun. Blush on. Parang hindi mo pa ito ginagamit. Gamit ko na yan. Parang hindi na mabawasan. Parang Baka kala mo, pader yung pisngi ko. Bakit? Parang ako nagpipintura. Dapat ba ganun? Ayan. Ganun pa rin daga. Kulay ba? Oo, ayun o. Pink. Ah, pinkish. Wow! May pilantik pa yung Parang tinampal na. Apa! Ang ganda na, oh! Oh my God! Wow! Rosy cheek. Oh, rosy cheek. Wow! Ano gusto mong kulay? Ako. Tatanong pa. Ano gusto mong kulay? Pwede kang pumili. Ano ganda? Yun nga. Oh. Ano? Yeah. Ito maganda yung madilim. Siyempre yung dark. Isasuggest ka pa. Smoky ay, alam mo ba yung smoky? Oh, mamaya papauso ka na. Kailangan blend. Mamaya papauso ka na. Blend. Ito na nga. Blending. Oh. Panis. Ano na? Campus nito. Pak. Pas na. Hindi. Eyeliner naman. Eyeliner. Ay, hindi ako marunong mag-eyeliner. Di ba dito yun? Dito, sa ibabaw. Dito. Ayun ba yun? Saan mo nalagay? Sa ilalim. Dito sa ilalim. Hindi, kasi liquid yan eh. Sige, pikit. Oh. May iwan. Wow. Kabila. Japayuki. Pikit. Bakit wala? Pikit. Itsamche. Africa. Pikit. Baka naman lumipad yung mata ko na. Pikit. Ano Wala. yung ginagawa? Ano ba yan? Nalagyan po. Oo. Gagalawin. Ito. Wala. Tingin ba? Wow! Africa. Sorry na. Next ay? Contour. Ano yung contour? Sabihin mo yung contour, tapos yung gagawin mo. Contour, pang ano yun, yung pang para mapayat yung mukha, pumayat yung mukha. Anong brush gamit? Dark yun dark. Baka dumi yun, baka uling na lang. Uling na lang ilagay niya. Sabihin mo contour. Ano sabihin? Sabihin mo. Hindi bakla ka na. Contour. Barbie! Sabi ko na, Barbie! Sabi na, ang cute mo kayo. Wow! Cute daw. Nakaharang pala ako eh. Oo nga. Kasi, ano yung sabi? Tingin ka ganun. Iharap mo sa camera. Wow! Panis! Ang ganda kayo, oh. Mga artista. Artista daw. Okay na. Lipstick naman. Hindi, lagyan mo mga highlights. Ano naman yung highlights? Highlights yung kumikinang sa mukha. Ano dito yun? Highlights pa yun.
Ano ba bang highlights? Maliit lang. Wala, nalagyan mo. Tapos, Saan mo lalagay? saan ano? Galing ka. Oh. Ah, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na, Barbie! Siyempre yung mga tinatamaan na highlights, parang painting lang. Baliw ka ba? Feeling ka. Hindi kinang-kina. Yung parang Parang videos. gagraduate. Dito nilalagyan. Ito din. Lipstick na yan. Hindi dito. Ganda rin. Ba't alam mo yun? Ah, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na, Barbie! Dito lang yun. Tsaka sa ilong. Para maglang matangos. Para kuminang. At papasok na po ang grade 1 section 2. Hindi mo na ako nilagyan ng pulse eye. Anong pulse eye? Saan yung pulse? Na pulse? Bakit ito tinawag na pulse eye? Alam niyo kung bakit? Ay, ayun, na pulse eye. Lahat nilalagyan ng Oo, buya. susukatin ko. Do it! Just do it! Sino? Tuyo na. May napanood ako yung magiging pouty lip. Ano na? Wow! Guys! Sa pilik mata nga. Taas. Paano taas? Tinanggal. Tigil, bilis ka sa kanya. Ayan. Ayan na. Wow! Bakit? Tama naman Hindi naramdaman. Ayusin mo. Kakailangan nakaangat. Gandang ilan. Dapat dito may chani. Ayan. Wow! Nakakapit. Gusto mo ngayon pouty lip. Napanood niya ako. Nilagyan ito yung ganito niya. Mas dinikit ng gano'n. Ayoko! Pag tanga mo, nakaganan yung bibig mo. Baka mabali yan Mababali. Bibili ka ba? Ba't ganun? Makakaganda Bilis! Ba't ka nakakadin? Bakit? Bakit? Baba. Tumalikot. Nakakatanggal. Hanggang. Pantay nga Palingon na po. Tingnan mo parang... Dito mo. Huwag mo patawan. Wow! Pantay. Tapos na. Anong tawag mo sa look na to? Anong tawag? Kailangan may tawag sa look. Tawag dyan ay panis look. So weird! Panis look. Panis! Pag nakita mo, sabihin sa'yo, anong makeup yan? Panis! Ganda nga tangos. So, ayun na nga po. Mamaya may picture yun. Ano masasabi mo sa makeup ko? Ikaw mag-comment, hindi ako.
Okay na. Okay lang. Anong look yan? Anong look? Yung ko sa'yo. Dali sabihin mo kung anong look. Anong look? Panis. Squeeze me oh so tight, baby. Squeeze me oh so tight, baby. Squeeze me oh so tight. Okay guys, that's all for this video. Ginawa akong Japayuki. Sabi mo gusto mo mag-Japan. Ginawa Ako na niya akong Japayuki guys. Natupad niya yung pangarap niya. Arigato, arigato. Ako visit eh. Pero, mukhang okay naman. Sa first time, okay siya. Sa mga gusto magpa-makeup, i-book nyo na sa app. Para kumita kami dito. Opa. Okay, next vlog. Siya naman may make-upan ko. Payback time! Sa mga hindi pa nag-subscribe, Mag-subscribe. baka naman. Para akong duling dito sa makeup. Oh, parang gano'n. Ang tatakpan lang naman. So, ayun na. Bye-bye!